ASMR. So, nag-prepare ako nito, Boodle fight, seafood, plus wait, isang pork. Tapos, prepare ko siya kaninang umaga, mga 8 AM. Ko sinimulan, tapos natapos siya ng 2:30 na ng hapon. Wala pa silang kain, sobrang gutom na. So, yan, nakain na kami. Gay, ang bagal. Gay! Nakuha naman na siya, nagbahaw. So, yan guys, yung mga niluto ko is ito.
sa rice. Ito yung baboy. Sipon na may lalaw. Yan. Tapos ito, itong rice. Bagoong rice. Bagoong fried rice. Actually, nalipasan ako ng gutom. Wala na akong ganang kumain. Dito lang ako nang iniyaw sa loob. Meron kami nga na electric, grill. Yung grill na pwede sa induction. Tapos kanina, puro usok. Kanina na puno ng usok dito sa loob. Parang nasa langit. Wala ko to. Bugo. Wala na guys, expire na. Kasi mga 3 araw na to. Oo, 3 araw. Guys, ako kukuha nitong sa akin. Nahirapan ako sponsor na sa akin. Nagnakaw ako sa kapitbahay. May ito no. Pagkatapos sila ng ibig ko. Kapag ako din. Decoration naman ito rin. Hindi ko pa na-try yung crabs. Masarap din. Medyo tinamad ako mag-open. Alright guys, busog na kami. Hindi namin naubos. So may mga natira pa dito, mga crabs. Yung laki na ng tiyan. Ito pa. Yan, mga shrimps, marami pa. So yan na lang namin ito ka na i-separate namin yung mga ulam. Thank you so much for watching. Like and subscribe. See you. Subscribe kayo kaya. So thank you so much. Bye-bye. Lujuk it.